You are on the mirrored side of the map. The lanes are swapped. Welcome to Mobile Legends. Sorry mga beshi. Welcome everyone to Lason Club. What is up mga beshi? I'm your host, the one and only, the only Pogi Pawis Lau. Today we're gonna play some good ass Waldrift. Shoutouts agad kay AJ B. Almeida. And welcome back na rin sa akin nag-iisang mod na si Jason Martin Alfred. Shoutout sa'yo Jason, thank you sa dalaw Jason, ayan. Kapwa, bastos ng welcome to, ano mobile, ayan guys, nag-i-stream din yun si Jason, guys, make sure to follow at Mr. Jason, just MR space Jason, baby. And shoutout sa rin kay Mark Angelo Ama. Teka lang, tatry ko i-PM yung ano ko, try ko mag-PM, may PPM tayo. Kung maglalaro si Ariel. Lalaro kaya si Ariel. Ariel. Lalaro ka. Ayan o. Ayan ha, pinipm ko na si Ariel ha. Ayan. Ano, pero sino yung sinasabi mo? Anong ba? Anong sinasabi? Anong sinasabi? Ano yarn? What's up Tito Pa? Oy gago, sakto kaka-PM ko lang si Ariel. Gago, sakto kaka-PM ko lang. Lalaro ka ba? Ayan, dito na si Ariel Grand Vasquez, yung top laner niyang walang burn. Ayan, shoutouts kila Mark Angelo Ama as well. Sumagat na ata eh. Sumagat na ba? Ay, working pa. Hindi pa. Okay, tayo muna. Tayo muna maglalaro. May trabaho yun eh. Hanggang alas 4 yan eh. Ayun, shoutouts agad kay Reynold Carmen II. Gamit na gamit mo yun, Ariel ah. Gusto niya oh. May sticker siya eh. Excuse me. Nag-work si Ariel ngayon kaya solo kim muna kayo. Gago. Na-Jebson naman na. Alam niyo, na-Jebson naman ako na matindi. Kumakain ng inamin. Di nga mo nakakain ng maanghang, gago. Di mo nakakain ng maanghang. Ayan na nga, ayan na, nag-work pa daw si Ariel. Shoutout sa inyo sa mga nag-like and share, baby. Let's go guys, let's go. Arangkada na tayo. Sana pagpalain tayo sa rank. Medyo hindi naman medyo. Bobo talaga ako ngayon eh. Okay nang ini. Yora! I might go for Xin Zhao. Let's go for Xin Zhao. Laki na tayo. Pero baguhin ko lang internet ko ha. Okay na ina eh. Nangangamoy ano eh. Something fishy eh. Sino sinasabi mo? Ayan na. Naaway mo yung mukha ni Jason, gago. Naaway mo yung pero Mark Vince ba? Sino yung sinasabi gusto mo makaduo? Si A? Gago, si A ba yun? Gago? Kaduo? A? Pangalan A? Sino doon? Oh my god, thank you sa 15 stars yung Elijah Ortega, baby. Good afternoon, diba? Good luck, high five. And have a great good afternoon, baby. Chaco versus Blades. Chaco versus Blades. Ay nako, sino yung A? Ali skirt ba yan? Ayan ha, lumalas. Nangangasim na naman si Jason Alvarez. Mukhang maasim na naman siya. Sana Kha'Zix. Masama ugali mo. Masama ugali ko. Patang talaga ugali ko eh. Ayan na. Ako kate. Laro lang tayo. Katuwaan lang. Magbastos. Bastos, my knees, my shoulders, my heads. Ayan, tara. Sumasama. Sino yung A? Si ano ba yan? Si AS ba yan? Yan ba si AS? Katap ka dyan, wala kang battle. Ay gago, si AS nga. Si Ariel yung nag-react eh. Gago, crush ni Vince. Si AS ba yung crush ni Vince? Gago. Baka si ano naman yan? Yung AS na yan. Si Aikashi. Gago. Aikashi ang puta. Oy, legit na pangalan niya yung AIKA tapos she, yung naglalaro ng ano, yung naglalaro ng Genshin Impact saka mga LOL games. Ayan. Shoutout sa inyo guys ha.
si A. Ayan na. Kaya nga Chaco versus Blade, sino ba crush ni Stanley? Oh, puta si Alice Skirt. Oh, si Alice Skirt. Ayan. Sabi na Jebs talaga ako ng malala. Gago, men. Ang hirap nang ma-dehydrated na naman dahil sa Jebs na malala. Ayan na, tamang laglag lang. Tamang laglag. Sino ba yan, Vince? Sino yung gusto mo makaano? Si Alice Skirt? Gago, hindi naman si ano eh. Tangina, nilabanan pa oh. Pato gali nyo, no? Tangina nyo eh. Gusto ko lang naman maglaro. Ayan, sige. Oy, shoutouts kay RV Madridano. Thank you, RV Madridano. Thank you for the like. Hope you enjoy your stay, baby. Thank you, lads. Kay RV Madridano. Thank you, lads. Thank you. Sundot-sundot muna tayo. Ayan, sige. Yeah! Gago. Ayan na, palit ka na talaga ng goblin. Magpalit ka na talaga ng goblin, sabi ni Ariel. Papareto daw si Vince. Kanino rereto? Kanino? Easy yan, easy. Kanino yan? Kanino? Sali din ako? Ay, sige, sali ka. Wala akong kaduwa ngayon eh. Sige, sali ka. Next game. Nice one, oh. Oh, get. Ow! Oh, may get out din dito mga Lodi Pets. Kaya sa mga nag-aalangan, may get out din po dito. May mag-alala. Oh! Oy, thank you sa 75 stars si Kev. Eh, gago, mens. Marami-rami na yan. Oh my God. That's 75 stars. Konting push na lang tayo sa ano natin, goal natin mga besyo. Thank you, Evan. Kiben. Diyan ka muna. Bawal mambuli. Nasasali si anak Evan. No? Drew. Pagka-get mo sabay. Wak. Get. Ow! Wak. Ayan. Gusto nyo mag-wak ako eh. Get, awa eh. Get. Ow! Patay ba yan? O, patay oh. Gago na first blood, Lodi. Get. Na first blood alaga natin sa mid. Okay nang ina. Bawal. Ang ina ng mga to eh. Mais ka. Bawal. Get. Ow. Ali, rereto kita, Vince. Pero reto, pero sali natin mamaya. Pucha, kayo Tangin na. Nagbabalorant din yun Vince Pakitaan mo nga. Pareho kayong silver. Nagbabalorant din yun. Tangina. Kilig ka, Vince Yari ka sa akin, Vince. Gago. Huwag kang dadalaw sa akin na madaling araw. Patay ka sa akin. Tayo na, tatrabaho ka nanonood sa stream mo. San ka pa? Di ba sarap? De, parang ano lang naman yan, Ariel. Nanood ka ng tulpo, yung ganong peg. Parang nanood ka lang ng tulpo. Di ba? Parang ganun lang yun eh. Nanood ka lang ng tulpo eh. Ayun na, kaya pala sa gabi para ka to. Ayan, oo. Ayan na, may ano na. Ayun na, shoutout sa rin kay Boss Malvin Bells Reyes and of course, Legion Lensag. Shoutout sa inyo, Boss Malvs. Boss Malvin is in the house. Tangin na talaga, di na natutuloy niyo siya ko. Tangin na, kitang-kita yung ipis oh. Patayin ko kaya to, tangin na nito eh.
Yeah. What's the matter with you? Gago, pinubuli talaga nila, oh. Putang ina na itong mga to, eh. Ba't ka tumatalon? Gago ka, ang kulit mo, kanina ka pa, Tang ina, nagpa-get out si puta. Patay, tara, pukin na ina, dragon na agad. Gago, dragon na agad. Tang ina, huwag nyo na patulan yan. Gago, lampa. Sige, di, tara. Gago, easy. Puta, double kill pa nga atin ang dragon! Let's go! Practice na ba kailangan heal ni Bobby? Kailangan heal ni Bobby. Ayan na, pani si Stanley bago kong manok. Gago si Stanley bago mong manok, saan? Nako, si Stanley pala yung bago manok ni Jason. Uy, Marklin, ay nawawala mong kapatid, sabi ni Ariel. Gago, nalagyan ng semento sa drum, tinapon sa ilog. Gago. Tangina, sino yung nilagyan ng semento? Si Ariel o si Vince? Gago, men. Mukhang nakakita ng kapatid si Ariel, oh. Puta, let's go. Ating kapatid. Tangina, di kinaya ni yung damage, eh. Putang ina niya, makulit kayo, ah. Get. Ow! Dito ka lang. Puta, yun lang, oh. Hindi! Dito ka lang, boy. Dito ka lang. Isa ka pa, eh. Gago, wala akong smite, oh. Putay na naman, oh. Gago, wala akong smite. Putang ina, nice one. Nice agaw. Gago, patay! Tang ina mo ba? Double kill na naman tayo, mga Lodi Pwets! Let's go! Double kill na naman tayo. Let's go! Double kill na naman tayo. Let's go! Naka-finish na nga ni Lodi Pwets. Let's go! Naka-double kill na naman tayo. Laki ng damage natin, ha? Partida, farm tayo ng farm nun. Lagi na-invite mo na lang after Papa P. Nawala si Fiore, Wa. Di mo alam saan napunta, eh. Atin. Gago, di ko na Sorry. Dapat inano ko yung mid. Shoutout sa rin kay Keenan Aguinaldo. Ayan guys, mga kapwa natin nag-stream din yung mga yan. Sila Legion, sila Keenan Aguinaldo. Ayan, nag-streamers din yung mga yan. Pati si Keenan. Sa Keenan's Spot. Shoutout sa baby. Sali ako, kuya pa. Sabi ni RV Madrid, Ay, muna? Teka lang. Yung mga sinasali ko lang kasi makakilala ko pa lang siya kayong matatagal na talaga. Baka kasi magulat kayo kung paano ako maglaro, eh. Man-trash na lang ay bigla, mga lods, eh. Kaya muna tayo. Ang tabay lang, mga lods. Si Kevin muna. Yan sila Ariel. Ayan, kaya tayo. Lang naman ako. Tangina, gumugusto ka, patulan kaya kita. Tangina mo, ha. Tangina nito. Ay, puta, ako pa yung namatay. Tangina. Dapat pinatulang ko na simula pa lang. Kaso kasi ang dami nila, eh. Kaya tumakbo muna ako, eh. Gago, wala rin ako sa oras. Try mo isali. Sino? Try kita isali? Oxy boss, no prob. Try daw isali. Teka, ano muna roll mo? RB, ano roll mo muna? Tabi si Vince na. Gago, bago na yung manok. Si Vince na. Tayo na, napitas tayo dun, ha. Awit Lodi. Nagbobo ko dun. Ay, puta. Mukhang sa taas tayo pupunta. Sa taas ba tayo pupunta? Wala tayong SS, eh. Sige, wardan muna natin yung area. Yan, may attack speed na tayo. Hindi na tayo mababagal. Buti nga infernal na kuha natin, mga Lodi Pets, eh. Yun lang. Ayan, alam nilang may ward tayo dun.
Minarda na rin. Minarda na rin eh. Tara, tara, tara. Kaso warded to. Pukin ng ina. Ayun na. May Kha'Zix to. Retreat daw, retreat, retreat. Gago akin, tangina. Akin, gago ka. Tangina nito Ano? Ano? Gulat ka no? Akin no? Tangina mo akin yan. Gago ka Buti alam natin. Namin. Tara, tara, tara. Tara. Tara na agad. Get, get. Ow! Nice one. Alam agad. ADC or top? Okay. ADC si ano, kuya mo. Oo. ADC or top. Sige, sa'yo na yun. But may papatulan pa ba sila dyan? Hindi, akin na to. Akin na tong isang batalyon na to. Wala akong pake eh. Kami nandito eh. Matangin na, tinalo na no. Ba't ka tumatalon? Ba't ka tumatalon? O, tingin muna. Tignan natin kung may bird yan o wala. Tangin si Ariel talaga yung mga ano eh. O gago, anong ginagawa mo dyan ha? O puta, ang dami nila oh. Wag, puta, wag na. Wag na. Unnecessary fight yan eh. Malaki naman na lamang natin eh. Ay, tignan natin kung may bird o wala. Tigas sa mukha nun kanina pa to O, takbo din siya eh. Alam niya tumalon ako eh. Back muna tayo. Tapos, status tayo. Okay, GA na. Ignition, di ba't ibang klaseng posisyon? Kaya ikaw ay tumihaya, paluhod o padapa. Ilabas mo na mo. Eto na Sorry. Shoutouts kay CJ. Ay, sila Ninang Mylene Lim pala nandito na. Nandito na si Ninang Mylene. Gago, ngayon ko lang na-realize. I'm so sorry. Nandito na rin sila Ray Marie Ronquilla, sila Tito Ben Gonzalez, kila Gerardo Herrera. Thank you for the like, baby. Gago na, kumanta pa ako ng Ignition, awit Lodi. Diba? Oo, dito ko pa dadaan eh. Tumigil ka. Maria. Ay, gago, putang ina mo. Gusto mo? Tara. Ito, ginusto mo to eh. Gago ka eh. Ay, puta ko namatay. Gago ako sinag-front. Pukin ng ina. Yun lang. Mali. Dapat di ko na in-engage. Dami pala nila dun. May sana ko dun Ito talaga pang malakasan. Ayan guys, si Degrees Gaming TV nandito na. Shoutouts, baby! Andito na si Degrees Gaming TV. Welcome sa Lason Club stream. Gagawin, pangit ng engage ko doon. Paolo, wag ganun. Alam kong lamang ka, pero putang ina naman. Nasa kabila yung jungle nila Dapat dito muna tayo. 4, 3. Nasa kabila kasi jungle nila Gago, tara, nagback. Tara agad, tara na agad. Ito lang. Akin, putang ina. Tara, din na. Ay, gago, pinatulan. Sige. Bongstay, nandito! Ay! Patay kayo, Lodi Puatsay! Patay, gago, huli! Buong team nandoon, ay!
Gagawin, BR tayo. Hindi, mid, gusto nila mag-mid. Okay, pwede naman. Pwede naman mag-mid ay. Isa pa. Sige, tara agad. Pwede naman. Tara. Tara na agad ay. Gago, gusto nila oh. Pakinan nito ah. Tapang nyo ah. End agad oh. Gago, wala tayo. Gago, buti na lang. May ano ay. Ay, gago. Mamatay ako dyan. Sayang GA. Ang titi mo ng buhay mo. Ang lalaki, gago, wag. Putang ina ay. Ba't nga sinug-out? Gago, wag. Putang ina nyo. Putusan ko to eh. Ayun na nga. Late man ako pero sa 10 lagi ang nauuna sa attendance sa stream mo. Nice naman, Degrees Gaming TV. Thank you, Degrees, sa walang sawang suporta. Degrees, yung tournament na ba? 2v2 ba yun? 2v2 ba yun? O 1v1? Ay, di ba 4v4? Mga ganon? Di ba alam ko 2v2 eh. Mukhang ano eh. Mukhang kino-consider ko kasi mag-shotcast kila Degrees eh. Sige, sayan. Kino-consider ko rin kasi sumama. Sumali tuloy. Ano tawag dito? Shotcast. Excuse me. Yan, dito tayo magtapang. May GA na tayo. Dito tayo magtapang. Di na ako mag-iisip. 2v2 lang. Nice. Tapos yung schedule 6:32 to 8 o'clock. Sa ano yan, Wednesday or Thursday, somewhere there. I'm considering naman talaga eh. Teka lang. Oy, shoutout sa rin kila Francie Guardians. Shoutout sa Francie Guardians. Ang titi mo ng buhay ko. Oh my God. Ang titi mo ng buhay ko. Eye of the Lason. Let's go. Okay. Mukhang gusto nila bumuelo ng Baron eh. Wait lang. Belo tayo. Maghanap ako ng mga safe spots na pwede natin anuwagan. Yan, sa intersection. Para alam natin kung may darating ay. Gago, dito dadaan, no? Alam nila, oh. Ayaw pa nila mag-baron, min. Hindi. Gets ko naman bakit. E di magpupush din ako dito. Puta. Hindi nila mahabol. Kaso kasi pwede na kasi yung Baron dun eh. Sige, punta na ka dyan. Dagdag attack speed tayo. Shoutout sa kay Dave Ortega Rodrigo. Welcome sa last question, Dave Ortega Rodrigo. Wala ako nung bird, wala nga eh. Eh no, 2v2 lang siya pero Malk versus... Ay, Yasuo versus Malk. Okay. Sige. Ano natin yan? Tangina na itong lalim ng isa oh. Putusan ko to yung lalim mo eh. Gago ka. Oh, bantay muna tayo. Gago, walang nag-wards doon. Tangina naman. Shoutout sa'yo, man. Shoutout sa'yo as always. Thank you sa pagdalaw lagi. Be so cold in this world. Yeah, you're a natural. Gago, baka dalawa yung talon na yan, ha? You're a natural. Mali, oh. Sisimulan ko na yun, tangina. Sisimulan ko na yan. Wala nag-keep out. Gago kanila, putang ina naman. Gago, paano napunta sa kanila yun?
Gago, end natin to. End na natin to. Gago, sa kanila pa napunta yung Elder. Nice, ha? Pang-ina naman, Paolo. So. Tali pa mabubuliliyasan yan, eh. Sakit ng crit, putang ina. Takbo muna. Gago, wag muna. Wag muna. Naka-elder eh. Akin. Sa kanilang huling dragon, malas. Sharon. Uy, shoutouts kay Rensboy Matugas, baby. Thank you for the follow. Dapat nagbaro na tayo. Def muna. Okay, ikaw magano dyan. Ay, gago. Sa kanila yun, no? Isharas range by Matugas sa napaka supportive lods. Thank you. Winnable sa kanila to eh. Okay, Ruin King, let's go. Buried of the Ruin King. Let's go. Akala ko si Rendon yung bagong sticker, si Ariel pala, gago. Ang payat naman yan, gago, mukha nga matotokhang yan eh. Maging si Rendon pa. Sabi ni Drew, ayan. Gago, mukha matotokhang yan eh. Dating sa manyahin. Gago, nasa kabila si ano. Pwede tayo mag-ano, gago, men. Ang dami kong opportunities na nakikita sana. Na pwede tayo mag-ano. Teka lang, punta na tayo dito, Lord. Baka naman. Tangin na kasi nun. Wag na, putan. Tangin na kasi. Sabi ng dito ni. Buti na lang may naligaw, oh. Oh. Tumigil kayo, ah. Sayang, men. Ang daming sayang. Nice one. Buti patay. Dapat atin yun, eh. Nabol, oh. Gago, gigil. Huwag mabulin dyan. End nyo na. And GG! GG. Mas mapayat ako, pero mas maganda pa rin. Blade of the Ruin King yung bagong knife skin sa balo. Ay, we! Blade of the Ruin King. Nice one. Panalo pa nga. Gago, may naagawan ako nung Elder. Wala pa eh. G lang. Ayun na, shoutout sa rin kila Marvin Serrano, baby. Thank you for the like. And of course, shoutout sa 40 viewers natin. Naigat ang dami natin, ha. Dami natin ngayon ano, ha. Bumaba na sa 30 ulit. Sayang. Sayang na. Panalo naman tayo. Bakit masanay lang sabihin na sayang yun? Gago. Shoutout kila Dor, kila Marvin Serrano. Sila Ninang Mayon, no, gago. Di ko napansin. Sana may lifesteal din. Gago lifesteal sa ano? Valorant. Tangina, no? Gawa kaya sila ng ganun. Maglagay sila ng mga characters na merong ganun. Si ano, Reyna. Ayan, gago. Lagyan nyo na lifesteal si Reyna. Nice, panalo.
Panalo, Lodi. Basta, ano tayo, buti nga maayos kakampi din natin nun eh. Maganda naman yung early game natin, kaso no late game parang sayang nasa kabilang mapa na yung Kha'Zix, eh may nasa amin yung Baron. Dapat binabaron na yun pag ganun eh. Gagawin na ano, dami ko nang namimiss na ganong spots. Dati kasi kaya naman eh. Ay nako, shoutout sa rin kila John Mark Ordonia. Thank you for the like, baby! At kakashare lang ni Resident Dragon Rich ka sila! Patay! Andito na! Patay! Tago nyo na yung mga usapang babae na streamers, bold, lahat, patay! Andito na, Lods. Gago, di na tumunog yun. Ako, nagulat ako. Ayan yung Reyna pag naka-SS tapos kada isang soul orb pagkapatay nag-heal to 100 HP. Ayan o, diba, activate niya yung skill niya na magla-lifesteal siya. Imbes na, na lang, pagkapatay kuha, diba? Gago. Tangin ako mag-isip no? E di mandatory yun, diba? Mandatory headshot kay Reyna. Bawal siya mabuhay basta-basta. Ay, hindi, bawal makipag sa kanya 1v1, ganon. Kasi may lifesteal nga na skill. Shinza uli ako dito. Lisin kalaban eh. Tago ko na yung picture ko, usapang FS, gago. Usapang pansign, patay. Yan, nagpapapansign kasi sa ibang streamer. Oh, sa jowa nyo, ayaw. Gago. Patay, galit na si Bibingay. Galit na si Bingay, gago. Hala. Ay puta, mga ano to, bansa? Mga taga-Vietnam to, no? Mga kailangan natin makipagkapaan sa mga to. Ayan na, gago, nagalit. Puta, ayoko na. Tago ko na yung picture ko. Gago, nagalit na. Si Jordan Galicia gusto magpa-FS nung nag-i-stream ako. Gago. Kaya Andrew nagpa-pansign po kayo na ng mga Charats kay Crisale Maguilor! Welcome back! Uy, andito na rin si Joshua Romeo Javier. Mga mga Pasay Boys experience to. Pasay Boys experience. Namiss ko na yung Paris dyan. Charats kay Joshua Romeo Javier, baby. Yan, mga tekinisa natin yan. Shoutout sa'yo. Game, tapos na ako. Ayan na, game na agad. Ariel, abang ka na. Ay, bingay. Dito ko nabubuksan din dito sa stream na to. Nakita ko na eh. Ito. Ay! Excited na ako dito, Lods. Excited na ako. Di ko pa siya binubuksan eh. Kanina umaga daw dumating. Mga alas 11. Ayan. Game. Ay! Mag-aabang ako, nag-order din ako sa Lazada. Pucha, tangin na sale kayo sa Lazada. Sale na sale sila sa Lazada, oh. Welcome to Wild Rift. Ayan. Okay. The joke daw. Yan, pwede lang ba't di tayo makasama sa 19? Tangin naman na, gago. Mabuking tayo dun sa base swap mo, patay tayo dyan. Opo, tangin na yung kalbo. Gigil na po yung kalbong kung sapak na. Tayo nakapwesto na. Bahala sila sa buhay nila. And I have chika lang naman ni Jason kaninang umaga. Meron na naman! Live unboxing ba? Oh, Bingay, i-live unboxing mo, tapos padala mo yung link. Ay, di ba, pwede mo naman anuin sa Lazada yung mga link para may kita tayo, ipapalink sa'yo. Di ba? Para may kita si Bingay. Gago. Yan. May na-atabs natin eh. May bago kaming manok para kay... gago si Vince ba yan? Pucha, si Vince ba yan?
Maalis skirt kayo ha. Puta, di ko naman pwede ano ninyo. Ay, puta. Maalis skirt kayo ha. Tanginang yan, nahuli. Nahuli tayo ng Lee Sin, Lods. Kailangan natin ng tulong. Ayun na nga oh. Subukan niya lang, subukan niya lang. Subukan niya lang. Andito ba? Tangina na ito oh. Tara, putang ina, papalag ka eh. Puta naman. Gago! Anong ginagawa ni... Walang maps. Di, okay lang yan natin. Gago, what the fuck? Awit Lodi. Ay, nako. Mali ako dun. Kaka-order ko lang. Ako din may nabangan sa Lazada. Pero di ba naglilink ka pa rin dun, Bingay? Yung mga link-link. Ay, Shara, mali ako dun. Mali din ako talaga dun. Dapat di ko na pinatulan. Ito malalim oh. Pwede nating gagawin to. Gago yan eh. Asan ni Yasuo? Yun oh, papunta na. Hoy! Gago ka! Ay puta. Ay, sayang. Welcome to Lesson Club. Oy, shoutouts kay ano? Ay, oy puta oh. Di, tara na agad. Tong ina naman oh, nakatakas pa. Galing. Nakatakas pa ang kampe natin. Ay, kalaban natin doon. Hindi, napatay. Larong-laro ako masyado. Saras kay Mordecai. Pink heart. Thank you for the follow, Mordecai. Chichak-bet nyo? Paano nila sabihin yun? Chichak-bet nyo? Gago, may tao dito. Putang ina nito eh. Oo. Nagawa mo dito. Oo. Ang ganda ng creeps, no? Sarap ba ng creeps? Puta, creeps yan. Pang-ina mo ah. Sinagawa mo dyan. Oy, gago. Pinantahan ng nota ng mga kanta mo, Lods, oh. Gago, nag-block screen yun ako. Magaling si Kiko Matos. Tangina nun ni Kiko Matos eh. Pupukulin ko ulo niyan. Buti na lang may item na tayo. Tayo na ni Kiko Matos ha, umayos yan. Shoutout sa'yo Mordecai Pink Heart, baby. Blades versus Chakwa. O, tangina, sinisimulan agad oh. Tanginan talaga ng panot na to eh. Try sa akin yan, gago yan eh. Try sa akin yan. Sige. Oo. Ano? Akin, tangina, akin! Gago kayo ha, akin yan! Buti na lang nakaano ako. Akin ang dragon! Putang ina! Kahit baog tayo sa simula, akin ang dragon! Ano, water lang pala yun. Akin ng dragon or ippm. Kasi di ipapag-comments, dapat talaga gagawa ng... Ay, gago! Pwede naman yun, di ba, Bingay? Comment mo dito. Smite, parang sampal lang ni Rendon. Gago, carbon Lodi. Utang ina. Carbon Lodi. Tangina ng batay, Carbon Lodi. Tangina, pupunta sa taas yung ano, lisin. Kutob ko. Extended eh. Ayun o, puta, tama. Mali ba ako? Oh. Mali ba ako? Tangina ng mga mapa ng mga to eh. Kanina pa kayo eh ha. Gago, sinugod na yung top. Mga okay nam kayo ah. Hindi, dito na kayo eh. Gusto niya to eh, oh. Uy, gago, sayang oh. Sayang, imol-mol na lang po ng bulbul yung isa, Lods.
Sige nga, kaya mo yan, kaya mo yan. Nimulmul na lang po ng bulbul yung isa, Lodi Pets, oh. Ayun, oh, tara, Herald na. Herald na agad. Layo natin, oh. Oh, hindi, andito na ako. Gago, gigilid yung lisin. Gigilid yan si Kalbo. Gigilid yan si Kalbo. Oh, gago ka. Anong nilalapit-lapit mo dito? Oh. Akin! Carbon Lodi! Akin yan! Tangina nyo ha, kala nyo ha. Tangina nito ni Kiko Matos eh. Patay sa akin yan. O gago, andito na ha. Back na tayo. Wag mo na. Medyo unnecessary fight eh. Gago! Okay nang ina talaga. Boots natin. Armor tayo. Ayun na, shoutout na kay Chiner JB, baby! So, nagmamashare ako, hindi ako nag-filter.gg sa share stream ko. Sa card captor sa Korat Sailor Moon, sana hindi ako Gago, patay ka. Gago, i-delete mo muna yung post, bingay, gago. Maano ka yan? Carbon Lodi. May wave segment din nga pala dyan, nakalimutan ko, sabi ni ano. Shoutout sa Chiner Jade and shoutout sa rin kila Mary Jane Corilan, Manang Kill! Ay, sorry, gago. Putay na, buti, di ko nakuha. Shoutout sa'yo, baby. Ayan na, oy, naka-follow na siya rin ng mag-ano ah. Isa at kalahating taon. Isa't kalahating taon na siya rin naka-follow. Ayan na, magkaka-dragon na uli ah. Ang putang ina, ang asim nun, no. Asim nito ah. Asim nito ah. Good like. Tangina nyo, let's go! Gago, bahala kayo dyan. Tangina ng mga to. Gago, may dragon na. Hindi kayo nag-engage dyan. Tangina ng mga to. Tara na agad. Dali. Tara. Wala naman silang torrent. Kulit eh. Ayo. O, andyan na yung Lisin, oh. Andyan na si Lisin, oh. Okay. Atin to. Akin! Let's go. Get. Ah! Gago. Nangangain na ng buhay si ano. Si Kevin. Patay tayo dyan. Ay! Oo. Dito. Get. Ow! Get. Oh, baby. Tangina mo, maayos ka nga. Kulit mo ah. Kulit nyo ah. Ay, ang kulit nyo ay. Gagawin, mag-back up si ano. Okay, push na tayo. Push mid. Get. Ow! Push mid. Oo. Mamaya na. Andito pa yung ano, pulan niya oh. Gago, G sila oh. Pukay ng ino oh. Gagawin na, nigurado muna kayo ng lamang natin, no? 12-18, no? Nice one. Oh, hala! Dito ako, gago. Oh, ano? Buko, why not? Coconut? Oh, puta, ano? Buko, why not? Puta, yun lang, sinipa na ako. Wag na. Pukay ng ina, wag na. Gago. Wag na. Puta, patay to. Tangina min, ang daming ano. Mga adik. Gerang puta. O, yan to. Buti na lang si ano yung nakikina. Oy, puta. Tinugtugon ng nota niya. Gago, gigili mga kalaban na. PM, send mo sa akin link ng Lazada dun sa controller pa. Sige. Kasi nga, di ba, 6 months? 6 days libre kita sa Zarg. Sige. Kasi, sige, Ariel, sige. Yan na, libre tayo ni Ariel. Puro ka-demonyoan yung gusto ng mga to. Di kang puta. Shoutout sa rin kay Hans Bay. Ayun, si Hans Bay pala. Dito na rin. Of course, si Julius Kim. Thank you for the visit, Julius Kim. Thank you, guys. Thank you. Ay, na pangalawa nakatakas. Nakatakas sa'yo si Riven. Gago nga eh. Swerte masyado yun ah. Puta, lalaban. Pag namatay yung kalbo, i-DDR ko to. Ay, BR tuloy. Tama.
Pero gusto nila team fight eh. Gusto nila team fight eh. Julius Kim is now following. Julius Welcome to Kim! Lesson Club. Shoutout kay Julius Kim. Get? Ow! Patay! Carbon Lodi! Carbon Lodi! Tangina, tagal pa nung creeps, oh. Pukin ng ina, nung gagawin natin dyan. Carbon. Ay, sumurrender na! JJ! Ay, thank you for the follow, Julius Kim, baby! Thank you! Nice! Isang araw na lang, 1 year na si Tito Drew. Grabe naman! Ganitong panahon pala nag-follow si Andrew sa akin. Nice one. Nice. Okay. Carbon Lodi. Bjergsen. Ayan, si Bjergsen. Pangalan niya. Ayan. Okay naman sila. I-comment natin sila. Okay naman sila. Ayan, andito. Ariel! Mag-bold ka na, SM! Mag-online ka na, ha? Online ka na, Ariel! Teka lang. Manlalason tayo. Asan na yung Lazada natin? Lazada. Yung controller. Putang ina, ayoko. Asan na yan? Bagal! Putang ina mo naman eh. Dali na. Wait lang. Asan na yun? Teka lang guys, wait lang. Ay, hubarin nyo na daw yan. Wait lang guys, wait lang. Mag-aano tayo. Ikakopy ko lang tong item natin mga beshop. Wait lang, gago. Asan na yun? Asan na yun? Teka. Wait lang guys Wait lang. 8-bit do. 8-bit do. Ayan, wait lang. 8-bit do SF30 Pro. Yan. Wait lang guys ililink kasi namin to eh. Gago men, wala na ata. Gago, naubos. Totoo ba to? Naubos? Ay hindi, nandito pa. Wait lang guys wait lang. Share mo. Copy link ko kay Bingday. Ayan. Ore, habang nag-online putang ina, si Naring lumabas. Okay nam. Face. Ayan. Pasenda natin. Wait lang guys Ayan na. Nabuyoy pa nga. Inad ako nung Sona, sabi niya Ariel! Nagagamit ba pang baluyan? Di ko lang alam. Actually, yung naging issue ko dito, parang ganito rin naman siya. Actually, ibang variant. Ang naging issue ko, nalalaro ko naman siya with Stumble guys. Kaso ata yung nabili ko may defect yung yung right analog. Titignan ko kung may defect din yung isa. Kung natural ba sa isang 8-bit do controller na may defect yun. Isa. Pero feeling ko dapat wala. Dapat nung tal ko wala. Pero, baka magamit ko siya sa sa Valo na if ever lumabas ng Valorant Mobile, lalaroin ko siya. Asan si Ariel? Unboxing na yan mamaya. Mamaya unboxing tayo. Mga pagka 2-hour mark natin. Wala pa tayong 1 hour eh. Shoutouts kay Julius Kim. Thank you for being a follower, baby. Thank you. Teka lang, Lodi. Teka lang daw. Habang naghihintay. Ito yan ito. Ito yung Lazada natin. Teka lang. Ayan, may tracking number. Ganda ng pagkakapak Ganyan nila sinolid pin ako. Solid May isa pa. Puro styro yung laman. Habang wala pa si Ariel. Tagal kasi ni Ariel eh. Okay lang yan. Take your time, Ariel. Take your time, boy. Gago, di ko alam kung saan ako magsisimula. Gagi. Di ko alam kung saan ako magsisimula. Habang hinihintay natin si Ariel. Gago. Di ko alam saan ko sisimulaan. Kung si Bingay to, ginupit niya na to eh. Pero ako kasi hindi eh. Talagang baka magamit eh. Gago, di ko alam saan sisimula. Teka lang, huwag niyo ako madaliin.
Ayan na, ayan na. Dito na si top laner niya. Walang bird! Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. Ayan na. Ayan na. Nandito na si Ariel. Let's go. Nandito na si Ariel. Awa ng Sodge. Ayun, nandito. Puta. Manipis naman ng pagkaka-tape nila dun. Wait lang, ayan. Ito na. Kinikilig na ako. Ayan na si Ariel. Naririnig ko na. Umuungol na. Umuungol na si Ariel. Sana all my work. Para di na ako nag-wild trip sa harapan. Joke lang. Joke lang. Love you guys. Love you. Gagawin, no? So, bakit na ugali ko doon, no? Ay, happy kid siya, oh. Happy kid siya, eh. Unboxing habang naghihintay ng queue. Tsaka ng kaduo. Mukhang tutuloy ko pa ito mamaya, ah. Yon. Ganda nung niya, no? Nung parang niya. Bubble wrap niya, itim. Tapos sa isang side talagang lang. Malinis ako bubble wrap. Tanggal nito, eh. Si Bingay makalat, eh. Joke lang. Hindi, totoo pala yun. Ayan. Happy kid siya, oh. Siyempre, Lodge, happy kid tayo. Ito. Yan. Iba kasi yung pakiramdam na at least at the last moment, ina-earn mo, eh. Ay, nako. Ayan na. Accept natin. Ina-earn mo pa rin siya, eh. Para sulit pa din yung Uy, gago. Gago, hindi ata nag-accept yung mga tao. Ayan. Uy! Nabuksan ko na din. Gago, si Ariel nagtatrabaho. Gago, si Ariel di nag-accept. Puta, 1 minuto pa. Wala talaga, mag-unboxing talaga tayo dito. Ayan, pinan natin. Pin message. Pinan natin. Ay, maayos ako mag-unbox. As mo si Andrew, ganda. Weh. Ito, gago, di mo naman ginugupit to. Ay, ananon mo to, eh. Di mo naman to inuunti-unti, eh. Gago, patanggal. Mung ganitong kahon. Oy. Ito na siya. Hoy! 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 Uy, kuling-uli. Gago, di nag-accept si Ariel. Tatrabaho ata to, eh. Baka mag-unboxing ako buong araw dito. Ayan, oh, nakuha na. Nice! Ayan, dito ka muna. Kasi si Ariel ayaw eh. Yun, gando. Ariel, sumagot ka. Offline na. Anak ng tupa. Happy kiddo. Mamaya ko siya ipo-full unboxing talaga. Dito muna siya. Dito muna. Si Ariel kasi. Ariel! Batswo! Patay, gago. Exit muna natin si Ariel. Okay. Bye-bye muna. Kick muna natin si Ariel, ah. Mukhang busy, eh. Kami muna ni Sabon! Sabon. Ito yan, guys. Ito. Baka nga nagka-collar agad si Ariel. Oo nga, men. Work ka muna, Ariel. Ito. Yee! Siya bubuksan. Live unboxing. Nakikilig na ako. Oy, nice one. Saan ba yung magandang pwesto to? Ay, kwota. Ayan! Ayan. Gago, di na nakita yan ni Tier 1. Yun, no? Yun, no? Ganyan. Yan. Pwede na yan. Pwede na yan. Gago, no? Talagang switch pick order tayo, pinakadulo. Ay, pangalawa. Okay. Gusto namin dulo kami. Mga pogi kasi kami. Ayan. Gagawin, parang mas ang taas masyado nito, ah. Ito na lang kaya. Ito na lang. Yan. Taas masyado, eh.
Yan. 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 Taas masyado eh. Tangina yun. Nag-advertise dito. Kilig yarn. Ay! Uy! Uy! Gago. Alam niyo yung pakiramdam na ano? Actually, meron naman na akong ganito. This one. Kaso kasi, nung nakita ko to, this is beautifully made. This one is beautifully made. I fell in love with it. Tapos, ayan. Nanapan ko na siya ng ano. Tapos nung nakita ko rin to, maganda din eh. Lisin uli oh. Sarap tuhugin. Putang ina mo ah. Tuhugin kita uli. Kiko Matos eh. Ayan, so napabili uli ako ng isang ganito. Maganda naman yung experience ko sa isa. Kaso nga may defect yung right analog niya. Yun yung lang issue ko doon dito eh. May defect yung right analog niya eh. Hinanapan ng partner controller para hindi maluma yung ano, yung isa. Eh maganda rin titigan to. Ang ganda, gago, ang ganda. Pati sa ilalim may ano, oh, pati sa taas, may ano, may view ng taas at ilalim. Ang angas eh. Ayan. Oh, ayan, ganda eh. Pagawa mo, hala. Pagawaan, oh, papagawa ko yan. May nakita na pagawaan niyang ganyan eh. Ayan na, pagawa mo. Nawalan ako ng signal tuluyan ba? Maya na ako sa live visit. Tangit, serial eh. Ayan. Baka na, ano ka pa? Nasa labas ka pa ata eh. Ayan, guys. Kasong issue ko dito, ano, tinry ko siya ikabit sa CODM. Nahirapan ako siya ikabit sa CODM. Pero di ko siya magamit sa CODM. Pero nalaro ko pa lang siya sa Stumble, guys. Tsaka sa Metal Revolution. Sa Metal Revolution, maganda experience ko dito. Sobra. Sa isa kong controller. Kaya, sa tingin ko, sulit yung isa. Kung susulitin natin isa. When Pulit Live Unboxing, na-miss ko na. Ayan. Oo nga, kailan yung unboxing mo, Bingay? Gagawin, medyo baog tayo last game. Buti na lang, taba-taba ni Kevin nun. Kevin lang sa kalam. Pag nagtatatalon si Pao sa SM para ma-check out. Di kasi talaga, di ba, gumagamit na ako nung isa. Ibig sabihin, nung nagagamit ko siya, nalalasan na talaga ako. Yung nakita ko to, sabi ko maganda rin naman ata to. Kailangan ko ng spare. Ito yung magiging spare ko. Tapos, nung nakita ko yung itsura niya, nung tinitignan ko sa mga review, gagawin ng ganda. Sabi ko, gusto ko din. Lason eh. Wala akong pera nun. Tangina, tiis ako eh. Tiis inggit ako eh. In-open up ko kay Bingay. Si Bingo, pag nagkapera na matindi, puta, bibilin ko yan. Ayan na nga. Kaso ako naman GG kay Pao. Ayan, tangina. Patingin ako, sino na first blood? Get. Ow! Ayan na. Mag-beauty rest ka muna. Ayan. Sige, baba ka muna to. Ay, tangina, napatay si Kalbo. Ni Kalbong Lisain. Baba muna natin. Baka naiirita kayo eh. Ay, puta. Matapang, okay na inaw. Patay na, gagawin. Wag muna. Pa-farmin ko muna to. Shoutout sa rin kay John Joseph Ege Marikit, ang viewer na Marikit na dalangin ko. Huwag ka mag-witness, hirap mo na nga pantayan eh. Gago, egol na nga yung mga tropa natin dito. Ayun na, di naman nakakairita. Ay gago, andito na ilisin. Pukin ng ina. Gago, ingat kayo ah. Hindi, wag. Gago, may kalbo. Ay, puta, yun lang. Gago. Hindi ako nakatingin sa mapa eh. Distracted ng titi pa eh. Paulo naman eh. Ayan na. Pero alam ko ng
Ang alam ko ano siya eh. Ay na pa, shoutouts kay Glenn Sagnoy, baby! Thank you sa dalaw, Glenn Sagnoy. Super duper thank you. Gago men, kung sino-sino na namamatay oh. Ang ganda ng dalaw ng mga Lee Sin eh. Pero may matapang dito eh. Patayin ko nga to. Tangina nito, ang tapang eh. Get. Get. Ow! Tangina, doon ka nga. Gago. Gago, patay ito. Tangina naman. Yun lang. Mukhang maasim-asim tayo ah. Shoutout sa Glenn Sagnen, shoutout sa Rang Enovi Nicolay. Yeah! Yeah! Thank you, Lods. Thank you, thank you, thank you. Mag-beauty res akong maganda uli. Dragon na may tatong CC all spawn. Oh, sige, sige. Sali ang next game po tayo ng signal. Sige lang, Ariel. Sige lang. Dami kong mali dito, ah. Okay na. Oo, di. Nandito ka na eh. Nandito ka na eh. Ay, gago. Yun lang. Habulin ako niyan. Tangina nung TF, men. Pakamatay ng pakamatay. Gago. Suicide bomber si kuya mo eh. Oh, putang ina mo ha. Ow! Patay, gago. Kulit nyo eh. Ingat kayo sa Lee Sin, mataba si Lee Sin. Siya yung nakakapitalize ng early game natin. Sige. Di naman tayo kita dyan eh. Yun lang, kita na. Gago sa kanya pa, oh. Putang ina naman eh. Paolo! Hindi 50-50 naman kasi. Pukin ng ina. Mali. 50-50. Naka nandilim paningin ko, charot sabi ni Ina. Ayun oh. Hello Kalason. Sana all mahal ka na mahal mo. Sabi ni Jen Russell Rosy Fernando. Good evening. Good afternoon din kila John Kenneth. Para. Thank you for the visit. Andito na rin ang nag-iisa kong magandang payatot na admin na si Ina. Chee! And of course, andito na rin si Naro. Hello po mga kabugbugan. Ay, ako lang pala nabugbog sa bakuna. Patay. Ayun na nga. Kanina pa yung TF, gago. Oh my God. Oh my God! Kanina pa siya nagkakalat, Lodi. Taba na nung akali. Sa kalisin. Nako. Nag-wards. Oh, ano? Gagawin. Walang pake si Yasuo. Pukin ng ina. Pukin ng ina. Walang pake oh. Putang ina. Buti may na-smite na namahan. Sayang. Agaw sana. Hirap! Ang bobo ko ngayon. Hello sa 30, gago, 25, gagi. Shoutout sa 25 viewers, baby! Kanina 35 eh. Sana all mahal ka na mahal mo. Ayan na nga. Nagdilim paningin ni Ina. Shoutout sa rin kay CJS. Patay. Patay. Gago, Ina, manghingi ka na ng label. Manghingi ka na ng label. Chakwo! Shoutout sa ring Randolph Narvaez Esma. Thank you for the visit, baby. Oh my God. Medyo snowballed yung Lee Sin sa early game. Nako, ayan na. Nagalit na yung Yasuo. Nagalit na yung Yasuo. Puta, ayan na. Galit na si Yasuo. Tangin na kasi, gago. Oh, puta, may bumalik oh. Pukin ng ina. Kayan. Patayan, patayan, patayan. Patayan! Tangin na. Yun lang. Gago. Patay. Patay, patay.
Patay. Ang dami. Tsako! Grabe, 500 na lang kahit stream, arat. Gaga nung kahit stream, puta. Hello, Tita Naru. Ay, grabe. Oy! Teka lang. 5.5 na. Ayan, 5.5 na. 5.5k na tayo, mga Lodi Pets. Oh my God. Ang tagal no, gago. Kailangan pa mag-July. Gagi. Pero okay lang. Ma-enjoy naman tayo yan. Ay, gago, puta ka. Umayos ka, Tayo na, tumalon din, Huwag nyo nabulin, huwag nyo nabulin. Akin yan. Tayo na, may panot na dun, Engage siya dito. Layo ng panot, Gago, may layo ng panot. Gago, ang taba naman nun. Gagong sakit. Akin, tangina. Gago. Kaya amahin ko nga to. Pa-feed ka payas. Agawin mo pa yung dragon. Ayan. Pa-feed ka payas. Gago. Inawain natin. Awayin natin. Mang-away tayo. Gusto ko mang-away Putang ina O puta. Gusto ko mang-away Naman nang-aaway na yung mga O puta ka Nagawa mo dyan. Ay puta, ang dami. O puta, wag na, wag na. O puta, diba? O abot, abot, abot kamay. Gago, ayaw. Tangina, mali yung ano nyo, talon nyo, pero okay lang. Wag na, wag na, wag na, wag na, wag na, gago. Ang lalim ng ano, habol. Gago, putang ina. Triple kill, GG. Mga nangaaway lang tayo Ayan Gagawin, hindi ko nakikita ibang comments. Di nagre-refresh yung pukin ng ina. Ano ba yan? Teka lang. Puta na bugbog. Teka lang. Win streak at titipaw. Pag win streak at titipaw, birthday ko po bukas. Happy birthday kay Gian Russell Josoy Fernando. Mag-iimbita ng ex. Atapang atao. Atapang atao. Wala na iba. Wala na iba reker mo. Okay na, yun Ganon, galingan mo kasi. Galingan mo kasi. O gago Galingan mo, ayan. Tangina mo O puta, hindi, andito ka na diba? Ay puta. Wala ka naman ng damage nun. Tanginang kalbo yan. Gago. Laki ng damage. Ayun na. Love ko kayo. Lahat ba? Awit lo. Espada reveal. Titipaw. Yawa. Yan ang sisimula na on stream pa. Gago. Ay wala akong ginagawa. Ba't ang kalat nyo kasi? Ayan. Ang kalat nyo kasi. Naka-cheat yun. Paano kaya nakita? Bulag yun. Dodaya. Bulag pala yun Bakit tayo nakikita? Okay nang ina. Gago. Buti infernal na punta sa atin. Yawa. Kahit yun lang Buti naman. Gago. Papatulan pa. Papatulan pa. Papatulan pa. Tumigil kayo dyan Papatulan pa ay. Wag ganarn. O puta. Sige, pasok kalbo. Pumasok yung kalbo! Pumasok yung kalbo! Okay na, Lodi. Pumasok yung kalbo. Pumasok yung kalbo. Ay, gagawin. Ako yung nagpa-front. Ayoko na, Lods. Ay, gago. Puta. Ako rin ba sa Lason Club? Love, love! Love, love daw. Patay to. Putang ina. Patay yun. Gagawin. Ang taba. Suki. Mount GG ako dito.
GG. Pero men, laban lang, laro lang. Nag-e-enjoy. Nag-e-enjoy lang tayo mambwisit minsan eh. Taga-Sartalo, patay. Wala to, GG na, GG na. GG! Laban, Lodi. Laban, Lodi. Laban, Lodi. Laban, Lodi. Oo. Oo. Laban, Lodi. Di ko titignan. Laban, tas di ko titignan yung chat. Okay na. Mga away lang tayo. Puta, gagong lalim nun, oh. Tangina akin yan. O, gago. Ano, dali, uwi agad. Na puta. Ayan. Takas. Gago, mataba masyado yung lisin para anuhin. Uga, Girish. Narinig mo ba, Rufa May? Ano ba? Uy! Mga ganong ano, okay na. Sis! Ano ba? Tayo na, Rufa May Quinto. Okay na, patay ako dyan. Ano mo, mais ka. Mais ka. Mais ka. Mais ka. Mais ka. Mais ka. Hala. Sana all nilulutuan. Hala, lutuan ko kayo. Sinigang na tuyo. Okay nang ina. Yan lang. Mukhang nag-aano na to. Hindi. Nandito na kayo eh. Gusto nyo to eh. Gagawin. Malalim masyado. Sige. Diyan nyo lang. Oo. Masartalo. Ayan na. Ayan na. Kunin mo. Akin, tangina mo. Gago, naghahawan ng buff po, tangina. Gago, pataw gali ko. Payakin natin. Payakin. Yak siya eh. Putay na, huwag yung palagan. Pukin ng ina. Gagawin sa inyo yan. Wag. Engage ha, sabi mo yan ha. O puta, namatay pa nga, diba? Tayo na ito ni Yasuo eh. Gusto mo yan eh. Ba't parang halay ba sa akin? Sinigang na binasang tuyo. Gago, may nang-update din nung Darius oh. Buti na lang naka-ano pa. Oo. Sige. TF. Ay, gago. Yun lang. Ayan na. Galit na. Oh. Teka. Buti nga di sila nagbi-BR. Basta si Ariel nagsabi, mahalay agad. Basta si Ariel. Tayo na kasi yung landi eh. At kayo maglalandian. Ay, lalandi nyo ha. Pare-pareho lang naman tayo ng mga viewer na to. Lalandi. Nako. Wait lang, wala talaga. Medyo ano na to, dragging na tong part na to. Ay, grabe ba tao lang, Tito Jason din ganun eh. Hindi, ikaw talaga eh. Hindi eh. Malandi ka kasi. Ayan na. Wait lang. Wait. Ay puta, nagbaron na si kuya mo. Ay puta.
Teka, tatry natin mga ano dito. Putang lakas ng ano. Alam niyo lang nandun ako. Wait lang Gago, maaga pa, sorry. Aga. Wait lang. Ay, gago. Puta, wala. Di kaya. Di ko na maagaw eh. Ayan na. Gago, naagaw ba? Ay, hindi. Di natin wala na to talaga, Lod. GG muna. GG! I know. Shoutouts kila Eljon Ay, gagong daming dumaan. Sila Randolph Narvaez, Esma, kila Jean Pamela, kila Eljon Manalo. And of course, si Joshua Tenoro. Di ko alam kung anong pangalan ng isa. Ayun na, shoutout sa inyo guys, Nambwisit lang tayo dun Patay. Nambwisit lang tayo dun. Ano, Ariel? Ariel, mag-online ka no! Tayo na magre-resort tayo. Hindi kung sino-sinong... Online ka na, Ariel. Tara. Laki ng resort. Para siyang sinigang. Masarap lang pag maasim. Yan, si Ariel. Maasim naman talaga yan Mas maasim pa sa akin yan Lakas kaya mag-asim yan. Laki ng resort. Putak. Babasain ka daw niya parang waterfalls. Ay, puta. Sorry. Lalakas magtiti, no? Sablay naman maglaro. Okay nang... Gago. Medyo masakit nga sila, masakit sa ulo sila kasama. Pero makas lang yun. Kanya-kanyang lapses Okay lang naman Hindi lang siguro nila naintindihan na may kanya-kanyang lapses. Mga ano pa, mga atabs. Ayan, tara. Ayan, Ariel siguraduhin mong pwede ka na Mamaya. Pero excited na ako magbukas. Mamaya. Ano ko dito? Haharap ko sa inyo. Mga pagka 2 hours natin, Lods. TFD mo madadalawan yun kasi palaging wave clear. Tama. Tapos, laging advance, may lisin lagi. Alam mo, parang binigyan ko na nga ng hint Nakita ko na nga na may lisin sa side natin Alam niya na nga na dapat dun manggagaling May vision naman kami. Kala ko excited ka sa falls na nakita ko. Tanggal jacket din po Puta patay. Unboxing yarn! Ayan. Unboxing mamaya. Excited na ako. Oy, tigang. So, may tigang. Sinong tigang? Kayo tigang na naman kayo Tigang na naman kayo. Let's go. 8-bit do. Tinay blood ka. Nagtitipi blue card yung gagamitin. Okay nang ina. Gago, blue card ang puta. Hayaan mo namin. Pag nagta-trash talk lang naman sila naka-high blood Kala mo ang gagaling Gago, benta. Ako nakatawa na lang ako Ayan, inagawan ko ng pula. Gago siya Tawang-tawa ako, inagawan ko siya ng pula Si Ariel, palit tayo. Ay, hindi, sige. Makalapag niya, kinalkal niya ng LS. Gago. Tangina ng mga ito. Ay, gago, Jarvan. Mukhang mapapabay ako dito kung hindi to, kung jungle to. Palit tayo, Palit tayo, Kev. Palit pa tayo. Sana. Gege. Pabay ako. Tayo na bias kin Ka-excite lang yung false magiging buga. Pucha. Patay. Bubugayan ako ni Bingay.
Kasi di ako nagpapansahin sa kanya. Si Gang, si Jason. Para kasi malamig kasi yung tubig. Si Ariel kasi pumapasok sa 4. Gago to si Jason, no? Kaya daw mas maasim pa sa sinigang. Gago. Alam nyo, papangit ang ugali nyo. Mahal motel after di ka na makatipid. Parang malamig kasi yung tubig. Gago. Ayan na. Shoutouts kay Kenji Tagli, ha. Nandito pala si Kenji Tagli kanina. Gago, di ko na shoutout. What's up, TG pa? React down. Painitin na yung stream mo, TD pa. Mas mainit pa sa tanghali. Ayan, pasensya na, Kenji Tagli. Di ko nabasa agad. Medyo busy kami man trash talk, eh. Gago. Ang kalat. Bakit may motel? Bakit may motel? Naku ha, nagmomotel na kayo dito ha. Ah, putang na naman ng God King Darius. Bigyan mo nga ako ng project buy. Speaking of memeing, oy Paolo, sama ka diba sa Swinix? Gago! Bastos na ito si Bingay eh. Gago, palamunin mo na si Bingay. Palamunin mo pa ako. Dalawa kami. Gago ka ba? Sure ka ba dyan? Tangina nito ni Naro eh. Sure ka ba dyan? Dalawa kaming palamunin mo doon. Wala pa kaming budget. Buti sana kung ay hindi nagbayad si Bingay. Eh gago, nagbayad ka daw? Putya. Hindi, yung mukhang kami magluluto. Kami na lang magluluto. Pag nag-buy daw, isang taong malaking biyaya ang bibigay sa'yo ng Diyos! Sabi ni Reverse Card Manipulator. Ayan. Shoutout sa'yo, Reverse Card Manipulator. Angas sa mga banat mo, ha. Mga hotdog ba? Ayan, hotdog. Kamalala, di naman kami Becky para matutong yung mga hotdog doon. Mga Becky lang naman nakakatutong ng hotdog, eh. Paano mo malalaman kung kung bading yung nagluluto? Get, ow! Get, ow! Mga paminta. Paano malaman? Kapag pinanggigilan yung hotdog, natututong. Ayan. Get. Gago. Ang dumi ang puta. 1920 pre. Sa Lason Club Yarn. Gago, wala akong pera. Basta kami na magluto. Gago, kami magluluto. Kami maglinis. Putay na. Mukhang yayo ko. Magyayayo ko dun ha. Sige, yayo tayo. Gago. Ay, putay na. Jarvan, nasa taas na. Gago. Yun lang. Get. Gago, di rin ako mababaka pa ni dito eh. Oh, wala din siyang magawa Ganun lang. Layo nyo lang yung scuttle. Ha? Layo nyo lang yung scuttle. Gago si Ariel. Wait lang, naglagata si Ariel. Hoy, Ariel! Nakikipag-asbir sa aso! Ariel, tsakan mo nalaroin yung aso! Hoy, yung aso, Ariel! Nilalaro pa yung aso. Tangina. Malaroin yung aso. May matutulog pala. Oo, ako. Tutulog ako. Gago. Sige, mukhang tawag dito. Ano bang pwede nating i-deal dyan, Bingay? Para makasama tayo. Hindi kami magsiswimming masyado. Magyayayo kami. Magyayayo kami ni Bingay doon. Libre. Get. Ow!
Abot sale muna siya, daw siya signal. Jack and Rose. Pao, come back, come back. Walang pa entrance si Titi Ariel. Wala nga eh. Wala si Ariel. Di ko naririnig din eh. Wala si Ariel. Mukhang busy eh. Nasa trabaho eh. Naglalaro eh. Gagong puta. Oh, puta, tumigil kayo ah. Tumigil kayo. Tangina, mukhang wala sa ulirat si Ariel. Wait lang. Back muna tayo. Yeah, ano tayo? Yomos tayo. Para masakit tayo masyado. Gago, may naupuan siya doon. Ganda naman nun. Putang ina. May dragon na tayo. Ano pwedeng gawin para mabawasan yung guilt streak? Gawin natin 8-bit what? Gago! Tangina. Ilang libo yung ano yun eh. Okay na ina, wait lang. Masyadong mahirap. Tangina, Bingay, wag kang impulsive. Oh, gago. Masyadong mahirap yun. Gago. Masyadong mahirap yun. Gago, sayang. Sayang, puta naman. Mali smite. Bobo, titi pa. Ayan. Bawi, Ariel. Bawi. Nice one, double kill. Nice one. Nakaisa si Ariel. Nakabawi. Kaso kasi wala tayo. Sorry na, di ko nakuha. Di ko na carbon loady. O kaya tutugtugin ni Pao sa piano yung mapa. Putang ina. Gago. Wala na. Di na makakasama. Bahala ka. Putang ina. Papanin nyo sa mga pangit na yun. Ay, joke lang. Magkano yun, pre? Gago. Mahal yung mga pagano nila eh. Puta, ano yung smite mo doon? Paula eh. Inismite yung kalaban. Tangina talaga ng laro na to eh. Bakit yun yung pinokos mo? Nandun yung scuttle eh. Patay oh. Hindi. Sige, ano ako. Parang kadahin natin yung ano, scuttle. Ay ano, Herald. Herald Childs. Patay si ano eh. Gago, ano ba yan? Ba't dito, Paolo? Pull mo. Dito tayo. Tara. Patay yung Jarvan eh. Oh, wala sa ulirat si Ariel oh. Nice one, natin. Hinawi na! Uwe, nakuha natin yung gusto natin. Na-carbon loading na natin. Creative naman ni Bibingay, gago. Nag-iisip lang kami na ibang way. Pre, baka kayang tayo lang gumawa. Gago, min, hindi. Seryoso ako, min. Alam niyo ba kung ilan ng elemento sa isang kanta ng 8-bit? Inaral ko na dati yan eh. Gago, hindi talaga kaya. Dapat may background ka. Hindi naman natin gagawing negosyo yung paggawa ng 8-bit eh. Nag-iisip pa ako eh. Tangin na. Hoy, get. Teka. Squeenix ah. Squeenix yung ano mo ah. Darius mo na yan. May naisip ako eh. Baka anything Squeenix project related. Hindi cosplay. Masyadong mahal. Anything Squeenix project related. Tangina mo! Kulit mo ha, gago ka. O gago, patay ka, gago. Uy, gago.
Sayang, sayang. 1 for 1, 1 for 1, 1 for 1. Ay, puta. Oh, umayos ka. Andyan si Ariel. Habulin talaga, oh. Okay na ina, andyan na si Ariel. Gusto ko yung ni Men mo si Bingay. Men! Anong program ba kailangan? Men! Oh, beshi levels ko yan si Bingay, syempre. Oh, sayang Noctis. Stream ka daw ng FF. Stream ako? Stream ako ng anything Squeenix related game? Pwede. Or sa something sa... Ah, puta. Gusto nyo to, ah. Gusto nyo to. Gusto nyo to. Gusto nyo to. Gago! Carbon Lodi! Carbon Lodi! Pucha! Carbon Lodi! Carbon Lodi! Shoutout kay Tom Paragas and Ace Geronimo, baby! Oh my God! Stream ako. Ayan o. Ngayon naisip ako pre-related sa Squeenix. Help mo stream team namin. Pwede, pwede, pwede. Yun na, parang ano yan na. Parang... That is something that I can really do. With my expertise. Nasulit sa areps na libre ni Naru. That's something na... O nga no, pwede. Something like... Something around my expertise. Diba? Yan. Pwede, pwede. G ako dyan. Para hindi naman ako mapahiya. Stream team. Ayan. Stream team or yung ano, pangalan na ito. Gusto mo ako mag-kick off ng ano niya eh. Gago. Or something like that. Para may ano yun sila. May tawag dito. May blueprint sila or something. How do you stream this game? Na ganon. Carbon Lodi. Nakuha namin. Pwede, pwede. Ay gago men. Or bigay ka suggestion streamer pwede namin lapitan. Gago mga... Sige, teka. Siyempre si Harakiri. Si Harakiri na agad! Ay, sorry, gago. Sorry. Joke lang, joke lang. Okay na yun. Nakadalawang page na tayo. Joke lang, joke lang. Harakiri na agad ang puta. Gago, may namamatay yung... Mali, dapat ni-respawn ko yung ano, bot lane natin. Sige, sige. Save ka muna namin. Save muna natin sa ano. Patay to si Ariel, man. Ay, gago. Nice one. Oy, Ariel, umalis ka na dyan. Umalis ka na dyan. Nice one. Gago, ang ganda naman ng microhan doon. Galing naman ni Ariel doon. Gago, mahirap yun ha. Lahat, may respawn na kami. Oo nga. Oh my God, collab na this. Pilot may stream activity sa SEH. Harakiri, gago. May test stream kami this weekend. Jika, pwede naman. Sabado, bakante ako. Wala kaming bebe time ni Bingay. Hindi ako magpa-Valorant nun para sa inyo. Sige, sige. Sabado, wala tayong lakad nun. Okay. Wala kaming bebe time nun. Bye, striker ko yan eh. Ariel pa ba? Sige, anin natin to. Kunin natin to. Okay, sige sa'yo na. Oo. Tangina mo ah. Gago. Nag-ambahan ng puta. Tangina nito. Nagagag... Alam mo, nagsusuntuan kayo tapos nagagaganon lang kayo. Okay nang ina. Nag-ambahan ng puta. Packet na rin ha. Packet na rin ha. May mapacket na din ha. Uwi na tayo man. Uwi na tayo. Nag-ambahan sila eh. Sige, magkaka-dragon na rin eh. Oo, galing ko love na this. Natawa-tawa pa binanggit na wala. Baka mag-offer ng baby time na iba. Tangina, bakit? Tayo na kahit may mag-offer naman na iba, di ko naman papatusin yun eh.
Gago. Bebe time na iba. Hindi naman papatusin yan eh. Teka, baka makarbon loady tayo dito ah. Hindi, mabilis. Sobrang bilis. Mabilis! Nice one! Mabilis masyado. Nice one. Tama. Carbon loady. Gago, papalaga nila. Oy, gago! Wala kayong ADC dyan. 5 yan. Gago, kalma. Tangin na, oh, 2 lang yun eh. Baka may nahook. May hook ba dito? Ay, hindi. Natalo na ng Malphite. Baka. Gago, nag-ping spike ako dun ah. Pag-good luck na lang sa wrecker ko. Kaso natalunan ata sila eh. Hindi ko naman pwede sigurin yan. Mapaprotektahan din naman nila yun. Okay lang. I-shoutout kay Ace Romino. Gago shoutout sa mga sa viewers natin. Pasensya na, di ko na shoutout yung iba. Ayan. Pag-good luck sa wrecker ko. Yung love you joke lang yun. Ayan, push tayo. Get. Ow! Patay! Akin na to! Bye-bye! Gago, rinig ako sa ano ni Ari. Gago. Bye-bye! Tangina nyo ah, lamang kami sa tore. Diyan namin dadaanin. Maglang unforced errors. Katulad yan, unforced errors yan, no? Gago, tinalunan. Kita nyo na. Wait lang yan. Tangina ng Jarvan, may GA nag-ano pa. Patay, gago! Patayan na this! Nice one. Asan na yun? Asan na yung Riven? Asan na si Riven? Asan na yung Riven? Oh, puta. Nice one. Gago, Baron Geisler na. Okay na, pwede naman. Tara. Baron Geisler. Tunin na natin si Baron Geisler. Kaya, sige, buhay lang ako. Pabuhay lang ako saglit. Gago, mahirap na. Wag muna. Hirap. Mahirap masyado. Gago, kinipot na muna ni Ariel, oh. Gago, wala akong buhay. Buhay na yan, gagi. Di kayo, ah. Wait lang, ah. Sige nga, ano muna ako. Wala akong buhay. Gago, lalabanan talaga nila. Wait lang. Retreat mo na. Ewan, putang ina. Siya lang naman yung nag-ano dyan. Kanina pa siya napipitas eh. Oo. Sige. Elder, may elder naman na. Sexy lady. Pag-good luck sa bias wrecker ko, sabi ni Naru. Ay, puta. Gago, infernal to, puta. Shit. Okay, wait lang. Magbeluhan lang tayo. Lang. Quits na sa tore, quits na sa lahat. Puta, hindi ko natamaan. Sige.
Wait lang, mukhang ano pa. Tangina, sige! Sige, putang ina, dami. Gago, bus tayo. Ay, baka na, Ace. Kanila muna. Kanila muna. Ah. Wag. Ah, puta, gusto mo eh. Pagbigyan ko to eh. Puta, natunaw ako dun. Naka-back up agad. Ay! Patay. Yari. Timing muna tayo. Bagong update. GG muna talaga? Nani? Ayun lang. Isa pa. Magla-last game ako ah. Last game muna tayo. Ano muna tayo? Rarara. We're in our last game, guys. Ano, tapos unbox ko na to. Unbox ko na to. Lalasunin ko kayo dun sa... Ngayon ko lang nakuha eh. Angas eh. Ha? Ano, Ariel? Ha? Napag-usapan saan? Actually, wala. Wala nga anong masyado. Wala nga sila pinag-usapan na eh. 8 minutes na yung huling chat oh. Yun na yung huling chat nila. Aww. Wala. Pag-good luck daw sa bias wrecker ko. Ayun yung sinabi. Yun lang sinabi. Yun. Ayan na. Collab na din. Pilot may stream activity sa ano, STH. Gago. Lason Club! Sabi ni Robic Rubio. Troy Balitao. Ayun, shoutout sa'yo. Troy Balitao. Thank you for the follow. Susulitin ko bakit daan ko sa newsfeed mo, Troy. Thank you, Troy. When we are in our last game. So, ayun. Tubig muna. Pampakalma. Medyo makakalat yung mga ano natin. Oh. Pakalma. Tangina ngayon pa ako naihi, gago.
Bawian lang natin. Bawi lang. Awit, Lodi. Ano, 17? Oh, 17 yung pakain eh. Ni Ninang. Ninang Mylen. KFC SM North. Sama sila Jason. Sasama ko na din sila Ina. Sila Jason, sasama ko na din. Sila Ina. Likod ng, ano to eh, likod to ng main building eh. Wait lang, ano kaya? Galit na ako eh, okay nang ina. Omag. Hindi ka, isa ka. Bukong na muna. Share lang saglit. Ano rank? ME2 pa din, Lods. Share lang saglit. Let's go, let's go. Laro na tayo. Last game. Yung ano? yung sukli ko sa kantin, sa cafeteria. Gago. Bukas na lang, nakasulat naman pangalan ko ron. Ayan, mukhang mastery ano natin. Kalaban natin jungle. Ba, 500 ba bigay mo o ano? Ngayon, walang Kiko Matos ngayon. Walang. Black Cleaver tayo. Isip ko to. Hindi kasi wala namang armor pen eh, iniisip ko. Wala. Pero mas ano, reliable. TF yung iniisip ko eh. Kaso wala yung kunat eh. Niti. Shan Babaran, Charasis. Hoy, andito na rin pala si Sadako TV, baby! Kamusta, Dax? Hindi siya tita. Tito, Dre. Tito yan. Ayun guys, kapwa streamer yan si Sadako TV. Kung mahilig din kayo mag-ML guys, make sure to follow Sadako TV. Baby. Hoy, tinawag na sila sila Tolit, saka sila sila Ermar. You know? Shoutout sa inyo, baby. Ayan na, thank you sa pag-tag. Ayan.
Shoutout sa'yo kay Dax. Kappa streamer ka yan sa Daco TV with the consonant letters ng T at V, guys, ha. Yan, follow nyo yan. Solid yan, solid. Malupit ang ano yan, MMA player yan, pakalupit niya. Tank ng mundo yan, gago. Di lang ako nakakadalaw, eh. Ganyan, pag di kayo nakapalo dyan. Mumultuin kayo niyan. Oo, Gag. kailangan yung mga OLED ng TV. Dax yan, gago. Hindi siya lalabas. Mali. Oh, sige, hampas na. Kaya lang yung TV. Teka lang, ano tayo dito? Ay, hindi. Wardan natin to. Wardan natin to. Oy! Hi! Hi! O, putang kulit mo, ah. Hindi makapalag si ano. Malayo pa masyado. Hindi pa sila makapalag. Sige. Ano lang ako dito. Bubusad ako, lo! Bubu ka daw, Dax. Yan yung tunay na Dax. Ayun si Tagasundo na nag-face reveal. Ba't ka rin nag-face reveal, Tagasundo? Natawa ka doon at nag-face reveal ka din, eh. Tagasundo, nag-face reveal. Bubusad ako. Hashtag bubusad ako. Bubudax. Natawa rin ako kay Tagasundo, nag-face reveal din, eh. Nainggit kay Dax, eh. Gago. Po, nag-face reveal din. Lo. Face reveal din siya, eh. Tagasundo. Sila Mirasol. Ay, Mirasol, kala ko talaga ikaw si Dax. Oh. Kasi nagulat ako, nandun yung picture mo sa homepage niya. Nakapagtaka naman talaga yon. Alam mo yon? Ay, gago, sayang. Okay, saan? Face reveal, wala naman pumipilit sa kanya, sabi. Oo nga, ba't ka nag-face reveal, Tagasundo? Gago, Mirasol. Jowa mo to si Dax, no? Si Tolits lang di pwede mag-face reveal. Puro kasi baba yun. Puta, yung pangit na ugali ang puta. Gago, di daw pwede mag-face reveal kasi puro baba ang puta. Ang pangit ng ugali ang puta. Ay, gago yung top lane, men. Ayan na. Trash talk to, ah. Ayan. Ay, gago, sorry. Di pala ata alam nila. Di ata nila alam. Sorry. Si Santa Ana ba? Alam din na nag-face reveal ka? Gago, di ko na nakikita si Santa Ana, eh. Di ko na nakikita si Santa Ana, eh. Ito. Ganda naman ng protection nun. Tangina talaga, hirap. Patay ako. Gago, saan nang galing yung damage? Sa Master Yi. Magic da. Ganda ng protect ng ng Sona. Dinamage namin lahat-lahat, tapos boy pa din. Wala kanila to. Santa Ana, punong-puno ng grasya. Gago. Naging meme na yun si Santa Ana. Gago. Naging meme si Santa Ana. Okay na, eh. Punong-puno ng grasya. Nako. Paano naging meme si Santa Ana? Anong meme yun? Sino siya doon? Santa Ana, punong-puno ng grasya. Di pala ako pwede magsalita. Nagulat, Kami lang mga nakakalam ng secret. yung yung akala kong face reveal ni Dax, gago. Kamukhang-kamukha kasi, eh. Sabi nung ni Rish, eh. Kamukhang-kamukha daw, eh. Back natin. Dapat di ako nag-back. Mamaya ito. Pero kailangan ko yung boots, eh.
Si Tolets ayun, yumuko na. Kaya na-disgrasya. Utang na. Wala eh, di pwedeng ilapag picture dito. Ang pangat ng ugali nyo, gago. Ang pangat ng ugali ang puta. Gago. Bawal yumuko, baka ma-disgrasya si Tolets. Tolets. Away si Tolets. Lutong-luto lagi si Tolets sa inyo, mga hayop. Dati nga yung unggoy ko dito, tawag nyo Tolets eh, gago eh. Di kaya, okay na yan. Sige, patay na yan. Nice one. Gago, nabuhay pa yon. Ay, sa akin. Sa akin pa na... Ay, gagamit. Kunin nyo na yun. Kunin nyo na yung ano. Gago, sa akin pa na punta. Sabagay, pwede na. Ay, kaya may continuous damage. Ayan, no? Ito anak niya si Ermar. Gago si Ermar yung anak niya. Ano pinagsasabi mo? Ito, si Tolets. Paano ka naging si Lelouch? Oh, Tolets. Naging Lelouch ito. Ano eh? Gago, nice one. Tama na, pukin na ina. Pangalawang teamfight na yan, boy. Pangalawang teamfight na yan. Ay! Sige. Oo. Walang susugod dyan. Tangina nyo. Gago kayo, ha. Walang susugod dyan. Tangina nyo, ha. Nice kayo. Alis na tayo. Nandito na si Tolets. Gago, puta. Oy, si Tolets kaya yung naalala ko dati nung unang pa-contest si Sadako. Si Tolets yung made the best na pick-up line eh. Panalo eh. Tolets lang sa kalam. Ayan. Di ko lang alam kung anong ginawa niya nun. Nawindang kami lahat. Putang ina. Gago. Luma. Kinain ng pating. Ayun, patay yung pating. Nani? Gago, pangit ang ugali. Tangina ng mga to. Kinain ng pating, tas namatay yung pating. Ay, gago. Oy. Nasa protection ko to. Walang gagalaw na masama. Nasa protection ko to. Okay na. Ay, gago, men. Yung life skill talaga. Men, kailangan natin ng ano dito. Sorry. Mali. Kailangan ko mag-exe calling dito. Bubudax, di ko tanda. Ayan. Tangina, naalala ko yun eh. Mukha siyang... Kamunti ka na manalo kaya si Tolets dahil doon. Oh, men, mataba-taba siya. Ang galing Tangina mag-protect to. Magaling yung marunong yung zona nila mag-protect. Yun yung napansin ko kanina, kailangan natin exe calling dito, kaya basta anti-heal. Solid eh. Kasi ka-lifesteal pa ata si Kai'Sa. Hindi ko naisip. Tangina, Paolo. Ayun na. Wait ka lang, swerte nyo, di ko ma-avail kanina. Ayaw mag-loading. Huy, magbalik ML ka na, Papa. Ayoko, men. Di ko talaga eh. Sobrang labag sa kalooban ko bumalik ng ML eh. Di ako nag-e-enjoy. Di na talaga ako nag-e-enjoy sa ML eh. Dito ko nakuha yung ko eh. Yung gusto ko sa laruin araw-araw eh. Sorry, Lodi. Kaya di na makabalik ng ML basta-basta eh. Ay, puta. Wag na. Pukin na kina. Sabi na. Wag na. Masyado malalim yun, Dre. Masyado malalim yun. Agresibo yung Brom natin. Kaya mo napapalag. Nice one. Wala pa tayong anti-heal. Di bale. Mukhang yun mo naunahin ko. Hindi rin.
Mahirap ipunin yung skill. Ay, gago. Ay, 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 ay. Ay, ay, ay. Ay, ay, di! Bawal! Bawal! Tangina na ito, bawal. Ay, puta! Ang taba na nung yi. Sasakit ulo mo pag si Tolits kasama mo. Tabi! Andito si Tolits! Baka matusok ka. Gago si Tolits talaga yung content nyo ah. Pangit na ugali nyo. Balik ML ka na daw. Sasakit ulo mo. May nag-quit na. Gagi na. Wow, nagsalita pa talaga ang di matulis. Gago si to. Tangin na talaga nun. Tangin na matulis. Lutong-luto yung baba ni Tolits, gago. Patawa ka dun sa kinain ng pating si Tolits sa mata yung pating eh, gago. Gago ang puta. Pumapangit ng ugali ang mga to. Gago. Bakal natin bro. Sige, sige, sige. Baka muna tayo. Iba din yung nakakapatay, gago. Baka... Di ba pwede maging buff sa karakter ni Tolits yung talas ng baba nyo sa ML? Gago pag... Gago. Di ba pwede lagyan ng crit yun? Gago. Ang putang ina. Ang papangit ng ugali. Aba pa, tawang-tawa ka naman. Di kasi mahilig rin naman ako manlait ng mga Baba GJ dati. Ganyan kaya ako manlait dati, mga Baba GJ. Gago ko dati sa ganyan eh. Wala na, okay nang ina, end nila to. Talo talaga to. GG muna tayo. Tuloy ba Friday? Hindi siya tuloy. Wala kasing ano. Tayo na ko talaga pinagtripan. GG muna tayo. Thank you guys, thank you. Mabs. Medyo makalat tayo ngayon eh. Okay lang. GG's! Nagkasaitan na nga po ng ulo mga beshop. Nice game guys, nice game. Uwikan muna. GG. Ayan guys, nag-last game na sila. Ilagyan ng cordon may krimen kasi naganap sa mismong baba. Ang mabangit na ugali ng mga to, gago. Mukha na ano meron? Yung baba ni Tolits, inaaway nila dito. Gago. Patay. Mga-away na sila ng baba. Ayan. Yan. Sige, mga-away pa yung baba ni Tolits. Gago. Teka lang. Baguhin ko lang yung screen natin. Medyo maliit-liit eh. Nangaaway talaga sila ng baba ni Tolits kanina pa. Di ko kinakaya, gago. Mahilig rin kasi ang manglait ng ganyan eh. Kaya gago nung narinig yung mga pinagsasabi nila dito. Okay na ina. Mga hayop kayo. Hayop! Putang ina. Trip na trip naman. Sayawan na ng extend! Hindi, mag-unboxing ako. Hindi, joke lang. Ayan. Kulit nila eh. Nakawin nila yung baba ni Tolits kanina po eh. Charot sa Ermar, miss kita tayo sa kapa. Oh my God, malaki bab. Kaya tawang-tawa ako eh. Gago to sila ano. Extend! Ay, ganun ba? Huwag kayo mag-joke kay Ermar. Nako, gago. Buti pala wala ka sa GC. Kung nasa GC ka, ano na lang kaya magagawa ako sa'yo, Pau. Ako wala sa GC? Wala ako sa GC ng ano? Pangalan na ito? Nandito kaya ako. Ayun no? Nandito ako. Sa Dako TV Solid. Dito. Kaya di napasok si Tolits sa mga metal detector eh. Laging may dalang deadly weapon. Sayaw. Diyos, nasa GC ako, gago. Nasa GC ako. Ayan. Nasa GC ako. Nangaaway na to sila, Dax, oh.
Naka-ignore yung messages yung GC. So, naka-ignore ba? Actually, lahat sila eh. Pati sa public chat ng Lason Club, naka-ignore. Gago po kayo ng ina. Lahat ng GC ko, nakaganyan. Nice game. Ayan. Lahat ng GC ko. Sorry na, Lod. Huwag kayong magtampo. Pati sa Lason Club. Tangin ng pata ugali ko eh, no? Dahil naka-ignore sayaw. Ano to sayaw? Skiri tayo. Gabi, di ako makabuel. Ayan, skiri. Ayan, nakasayaw na. Patay. Ay, gago, may stream pala si Naro. Makakabawi din naman ako, sabi ni Lelouch. O, diba? Ayun, naka-ready na pala, Potek. Pota ka, diri ka pa. Bakit? Ikaw ka, diri. Hindi naman ako yung mahaba yung baba. Ay, sorry. Sorry, putang ina. Sorry. Ayan, nakatayo dapat na short lang suot. Ayoko. Tangina neto nila, Dax. Kung sarap ka kulitan. Okay nang ina. Wow, galing butanding. Oh, puta. Galing. Grabe, trash talk dyan. Okay. At ako sinabi ni Tolitz, uninstall daw yung Wild Rift. Gagot to si Tolitz, oh. So, mga matatanggal din. Mga ano tayo dyan. Patay tayo dyan. Nag-enjoy ako kwento. Sayo ka nga ulit. Ayan, o. Ayan. Trash talk. Kung mababa, di ba kakadalasan, mukha ding mangga. Di ba ganun? Kay Yuyo ko. Patay. Sasaya pa ata ng 2 oras to. Hindi. Gusto ko lang mag-unbox. Ay! Gago. Natuwa ko dito eh. Ayan. Lalasunin ko na kayo. Kung mahilig kayo mag-games guys. Ayan. Sa pangalan nito. Sa mobile phone. Sa PC. Sa Switch. Kung may Switch kayo. Kunin nyo na to. Yung Lazada link nasa baba lang oh. Grabe sa mangga po. Ayan na. Oh. Diba? Oh, mangga rin eh. Iba yung nasan ko, puta ka diri ka. Diba? Oh. Animal ka, Pau is love, sabi ni Antonis. Akin na lang yan, Pau. Ayan, gusto mo maging sayo to? Click mo lang yung link sa baba. Click mo lang yung link sa baba. Panghasa naman, wag manggaga. Panghasa, ayan. Ito ba? Ito yung alternative ko sa sa pick-up line ko dati kay Dax. Ayan, to. Baba ka ba ni Tolitz? Gago. Baba ka ba ni Tolitz? Kasi, hindi kita kaya paglaruan. Putangin na! Ang pataw galing nyo. Ayan na. Oh, grabe. Pag mo kami kwentuhan, sayaw na agad. Ayan na, get out. Ayan. Sila nagsimula, oh. Ba't nadali? Ayan, gago. Ang pangat na mo gali nyo, eh. Ayan. Sayaw animal. Hindi. Tangina, tinag pa si Bingay, oh, gago. Ay! Nag-enjoy kayo masyado dito, ha? Enjoy kayo masyado dito, ha? Ayan. Anak itabi mo, layout. Aba, nag-uunat pa. Okay na yun. Sayaw yung bakat. Hindi. Ayoko, bahala kayo. Ayoko, joke lang. Ayan na. Nag-uunat pa. Bakat yung baba. Gago, pang... Bakit ang ugali ni Dax, gago? Okay nam, Lodi. Gago, gano'n ba kalapad yung baba ni Tolitz? Gago, bakat yung baba ang po. Bakit na ugali niya? Na-curious tuloy ako. Gago. Ay puta, alam ko na kung bakit. Tangina na mga to. Alam ko na kung bakit. Okay, taga-sundo naman tayo. O, si taga-sundo naman to.
Gago, nagulat ako. Ayan. Lang kalat. Alam ko na kung bakit. Gago, nagulat ako. Ayan, oh, taga-sundo, oh. Grabe ka, Pao. Ayan, taga-sundo. Puta. ano naman trip nyo kay taga-sundo? Skin lang po ni Balmon, sabi ni Cosme. Andito pa rin si Cosme. Namukha, Pao. Nagulat. Kakakita ko lang eh. Gago, di ko naman tinitignan yung mukha ni Tolits dati. Ayan, tuloy ako, na-curious ako. Hawak ka bang pamilya mo, Dax? Itsura pa lalabas. Kakalabas lang na rehas. Gago, ayan o, puta. Kaya pala walang face reveal eh. Di makapag-selfie sa kulungan eh. Ayan. Kumarap kayo sa salamin, takin na yung galit. Yan din yun ang light din sa akin. Ito yun ang light sa akin. So, si taga-sundo. Oh, puta, 69 yung 69 yung, pangalan nito, yung likes at follows din. Solid. Gago. Ito, isipin mo to. Ito yung nanlait sa'yo, gago. Solid. Tama na kay taga-sundo. Balik na tayo sa baba nito. Gago kaya mga nang-aawa yung puta. Si Ermar. Si Ermar umiilag. Igop naman to si Ermar ah. Igop kaya to si Ermar. Igop yan. Igop yan. Diba? Naalala ko nakita ko to dati. Igop yan din ang light sa akin. Ang lupit no? Ito rin yun ang light sa'yo. Igop yan si Bunso. Kita ko rin eh. Pati yung At may pick din ako ni Mira. Gago. Kami din meron. Yagi. Ayan o. Ayan na. Kaya, nagsisilabasan na ng picture o. Gago, mga nagpapastock na kayo ha. Panito, si taga-sundo may jowa. Oh, puta, wag kayo. May jowa si taga-sundo. Ayan. G? PM kita. Puta, tangin na, galit na si Tolits, oh. PM daw. Gago. Ako din. yung screenshot dati na homepage niya, na home screen ni Sadako. Ayan. Meron din. Ang gulat din na, PM ka lang. Gago. May PM daw, oh. Ayan na, gago. Tanginang iyan. Mga hayop kayo. Hindi ko kayo kinakaya. Tolits nyo galit na. Kasi ba't nyo ginagalit? Ba't nyo kasi ginagalit si Tolits? Kaya wala pa naman sa message request. Wala pa naman. Ayan, present. At ni Mira. Ayan na. Iba pa din ang tulisan. Pata o gali ng mga to. Kalma mo, baba mo, kami lang to. Mananaksak gamit ng baba yan. Sending na rin na screenshot ng asawa mo. Gago. Puta, patay ka, gago. Alam ko nilalandi pa nga ni Tolit si Dax dati. Nag-check talaga si Pao. Oh, puta. Wala naman. Kalma lang kayo. Kalma lang kayo, Mirasol. Ayan, sila Dax, kalma lang kayo. Wala pa namang banta si Tolits na malala. Ayan. Gago, 5-5 lang tayo dito. Gago, i-raid yun na kaya kayo. Nagbibiro lang ako, inan nyo. Gago, ayan. Baka mga nangaaway. May mapapalayas na naman. Ala! Gago. Wag, sayaw. Gago, men. Di po. Kanta. Gagi. Hindi. Kanta lang. Puta, extend. Tangina, wala na. Nako. Mga addict tong mga to. Kaya love ko mga to eh. Kailangan na talaga sumibat.
Sa totoo lang. Pero gago, mga adik kayo. Away na away nyo na naman si Tolitz. Di ko kinaya yung baba ni Tolitz, gago kayo. Ayan. Saan tayat mo to? Wild Rift nila. Di naman kayo nagwa-wild Rift eh. Di rin naman. Extend daw, extend. May mga ano ba kayo? May mga gusto kayong dalawin na streamer. Doon ko na lang kayo i-raid. Si Tagasundo. Natawa ako sa sinabi ni ano eh. Natawa ako sa sinabi ni... Pangalan nito ni Tolitz. Ito yung nanlait sa akin, no, gago. Tapos sabay turo sa mukha ni Tagasundo. Gago to. Wag! Teka! Teka daw! Teka daw. Gago. Ang lalakas maglaitan, gago. Yan yung nanlait sa akin, no, yung mukhang ganyan, gago. Kanta! NANI?! Ting, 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 ting. Welcome to my house. Ayan. Aba. Natawa ako dun eh, sa binanat ni ano eh. We built this city. We built this city of rock and roll. Built this city. Built this city of rock and roll. Whoa. Ding, ding. Ding, ding. Ding, ding. Ding, ding. Gago, nag-enjoy na ako sa kanta. Ay, nang lalait. Ding, ding. Gago, teka. Hanap tayo ng mga re-raidon natin ammo. Email. Hi po! From Sadako TV. Uy, shoutouts kay, ano? Kay Johnny. Ang pangalan nito? Yons ba? Yodge. Parang John Joseph. Di ba to si Madel? Gago. Si Joseph. Shoutouts kay Joseph. Sinira lang, gago. Ganda ng kanta, sinira lang. Oh, we built this city. Tin, tin. Kaya mo yan. Gago, di ko kinaya pangalan mo. Abit, Lodi. Built this city. Familiar kayo dito sa mga Asia Creators Cup na panira ng kanta. We built this city. Kanta Banyo Queen. Tangina, ayoko na. Bahala kayo. Tangina, ano, namiss ako ni Dax eh. Ayaw ka bitawan eh. Love na love ako niyan eh. Love na love ako niyan. Kanta buwan. Sa ilalim ng puting ilaw. Sa dilaw na brown. Tangina, tae pala ang puta. Gago. Sa ilalim ng puting ilaw. Sa dilaw na brown. Gago, men. Baka may mga tropa kayo dito. Sirang banyo lang. Extend 1 hour. Gago. Kiss nyo ako, ah. Uy, si Kisei nag-ano. Ha! Gago, tekinista to dati. Nag-ML na. Vlog. Gago. Kaso di na ako ayan. Tekinista to dati. Mahilig ba kayo sa chicks? Ayun, may DJ pa, oh. Pocha. Ah! Vlog. Namiss nyo ako, ah. House tour. Namiss ako ng mga to. Gago, bubuksan ko na ba to? Ayoko, Ayoko, mamaya na. Room tour. Banyo tour. Ay, kusina tour. DJ ba talaga? Saan nag-ano to? Mahilig din ba kayo sa chicks? Gago, biglang ganun eh, no? Mahilig din ba kayo sa chicks? Gago. Mahilig din ba kayo sa chicks? Gusto niya ba chicks? PC reveal. Oh my God. Oh, puta. Ayan na. Coco Melon. Member. Tungtuwa kayo sa ano, ah. Ito.
Mahilig din ang pocha. Siyempre, mahilig sa chicks. Ayan, punta na tayo kay DJ Yuki Padilla. Push. Mag-raid ka na, animal. Ayan, kakanta tayo. Bago tayo sumibat. Let's go. Sorry. Sige, mag-raid ka na. Kay DJ Yuki Padilla tayo. Na-ignition, iba't ibang klaseng position. Kaya ikaw ay tumihaya pa, upo o pada pa, ilabas mo na mo. Eto na mo Hello, Jared. Dito na tayo kay DJ Yuki. Pakisabi guys, Lason Club Raid. Dito tayo mangulit. Let's go. Yan. Ayan guys, super thank you ulit. Welcome Super to Lason thank Club. you. Thank you talaga guys na dumalo kayo dito. Kahit di na ako nakadalo kay Dax Gagi. Basta baba ni Tolits malakas ka. Basta baba ni Tolits malakas. Ayan, super thank you guys. This is Titi Pao saying goodbye and good night guys.